Yo, this is Grant Pimentel. Bruh, German. Underground music. Kasama ko nga pala si Kira! Right. Okay. Ikaw na mauuna, Grens, okay? Rasta Republic, ako pala si Grens. Mga kanta ko ang maririnig again. Bagong demo album ko, underground music. Presidente ako ng Rasta Republic. At hindi mapipigilan ang aking mga kanta, lalo na sa ayaw sakin at mga nagbabanta. Wala akong takot kahit pa sa mga salot. Natitindihan ko pa, tawagin nyo kong sigalot. Ako ang Rasta na di basta-basta. Kung di tayo magtropa, mag-ayos-ayos na mga tropa at barkada lang sa akin ang sasabay. Kung iba ang pakay, oy ayaw, diribay. Kasiyahan at inuman ang aming samahan. Bawal ang magmahoy, sound trip lang itanan. Wala kaming pake kahit ano pa ang sabihin. Kami ang mga amo at kayo lang ang alipin. Kahit di nyo tanggapin, kami patuloy pa rin. Kasi kami mautak, ang kalaban namin bobo. Walang napapala kasi ang utak ay barado. Pasmado, tarantado, malasado at sarado. Mga sarado ang utak, lagi na kayong ganyan. Kaya hindi na yan mabubuksan. Okay, high school lang, panaktan mo. Ikaw naman. Hindi namin yan kalabel kasi kami ay talentado. Republic, laging mas maangat. Mga kumakalaban, tatapusin yan lahat. Kami nasa taas, di kalaban sa baba. Aapagan natin yan na parang mga daga. Kasi walang talento, mga loko mayayabang. Ang inyong kalaman pa rin sa akin ay kulang. Gusto ba respetuhin na hindi na nababagay? Ako na mismo sa inyo magpapatunay. Mga abnormal na natabunan ng inggit. Walang nagagawa kaya wala ring nagamit. Puro lang kahambugan nga wag yun naabot. Kung naulit na lang kanihala, sige ugot. Ayaw mo pagbuot kung magtagalog ko. Ikan pos Manila o bako ay wala. Hampas lupa, puro lang bakaka. Istoryang hinangin daw ang tahamong sagpa. Sagpa or sapal nito na musika. Sino man ang tinamaan ay napapahiya. Walang nagawa at walang masagot mo sa diharataman sa iyang bagot. Ano ba yan, Brad? Laging patama yun, ah. Ha? Kasi mga walang iyara naman mga yan eh. Tama nga naman, Brad. Tama nga naman. Hindi naman marunong mahiya mga yan eh. Sinasabihan tayo daw yung dapat mahiya. Eh sila naman yung walang iya. Walang iya. Nakakatawa, diba? Oran yang ako ikasulti. Dili kami ang baganong. Ikaw. Ano ba, babanalo mo ba? Ha? Sige, banatan mo. Okay, shoot. How we go? Yo, dito na naman ako sa mic, nagbalik. Panibagong musika ng Rasta Republic. 2005 pa ako nagsimula. Digma ang kanta na ako ang gumawa. Bilang frontman nga taga Bita Option, diri sa na Brad, kahit sa ina making